Okay, good day. So, ang pag-aaralan naman po natin ngayon is all about trade discount. So, what is a trade discount? Trade discount refers to the reduction in the list price known as the discount. So, yun po. From the word na lang trade discount, ibig sabihin po, discount po ito. Meron kang ibabawas dun sa presyo, dun sa list price po na binili ng iyong customer. So, allowed by a supplier to the consumer while selling the product, generally in bulk quantities, to the concerned consumer to increase the sales of the business. As more customers are attracted when the discount is given on the list price of the product. So, dito po sa ating trade discount ay na nga po from the definition of the trade discount, ito po ay binibigay kapag ka ikaw po ay namimili para naman ma-attract yung mga bibili pa sa iyo na umulit po na bumili. So, eto po yung ibinabawas dun sa pinaka-list price o yung presyo po ng bibilhin nila. So, karaniwan po dito kasi yung pong mga bumibili ng marami, bultuhan po yung bili nila doon sa product. So, bakit nga po ba nila binibigyan pa ng discount? So, liban po sa para magkaroon sila ng maraming customer, syempre po, magkakaroon din po sila ng mga suke, ganun, at uulit po ng uulit yung iba pang mga customer na bumili po sa kanila. So, marami po silang mga suke, ganon. So, yan nga po, isa din yun sa mga strategy ng mga business para po ma-increase po yung sales nila. Ayan, so binibigyan po nila ng discount. Ngayon po, meron naman tayong dalawa pong example ng atin pong trade discount. So, dito po kasi parang ito yung sa Shopee na pagka ikaw bumili ka, di ba minsan may nakalagay ka pagka isa lang binili mo, kumbaga, meron ng discount to sa Shopee, hindi ka na magkakaroon pa ng panibagong discount. Pero kapag ka ito po maramihan yung binili mo, meron nang nakalagay doon na parang nakasale siya ng 50% off. Nakaganyan po o kaya naman nakalagay lang 50%. Tapos kapag ka bumili ka pa ng sabihin natin nasa sabihin po nating 100 po yung nabili mo kapag ka ikaw ay bumili ng 100 pataas na products or items, meron ka pang another discount. So, dito po natin papaliwanag yung pong dalawang kinds po ng ating trade discount. So, we have the first one, single discount or single trade discount. It is a discount that is given to a customer, usually wholesaler, when the customer buys a product. So, karaniwan po yan yung mga wholesaler nga po. Ibig sabihin, ito po yung mga nagbebenta ng bultuhan. Ayan. So, binibigyan po nila ng single trade discount. So, kapag ka po sinabi natin single trade discount from the word single, ibig sabihin, isa lang pong discount yung ina-apply or binibigay dun sa customer. Ayan. So, for example daw po. So, for example, a 25% discount on the purchase. Yan. So, yan po. 25% po yung binigay. Baka kasi maipagkamali nyo itong dalawa kasi yun naman, halata naman po yung pagkakaiba nila dahil kapag ka po single discount, talagang isa lang po yung ibinibigay. So, eto naman pong pangalawa natin na example or kinds ng discount or kinds of trade discount. By contrast, a discount series or what we also call series of discount. Yun din po yung tawag dyan, series of discount series is expressed as the number of separate discounts. So, pagka po sinabi natin series, ibig sabihin marami po yung discount na binibigay. So, yan. So, separate daw po yung discount na ibinibigay. So, let's say for example, yun nga sa Shopee. Shopee, ang binibigay po, meron na mismong discount doon sa mismong product. Tapos, kapag ka bumili ka pa ng gantong bilang ng items, meron ka pang ibang discount. So, yun po, parang ganyan po yung ating series of discount. For example, a seller could say they were offering 3 discounts. One of 10%, one of 8%, and one of 7%. So, yan. Ganito po yun. So, di ba napansin nyo po dun sa
So, una nating definition dun po sa ating single discount, sabi ang binigay 25%. Ma'am, nabasa po namin, sabi ang binigay po 10%, 8%, tsaka po 7%. Ang pagka po yan tinotal, this is also equivalent to 25%. Hindi po ba parehas lang yun? So, ayan po. Ang sabi po natin dito, so magkaiba po yung dalawang yan. Hindi po ibig sabihin na nagtotal po sa 25% din yung iyong series of discount, pwede mo nang i-shortcut method yung iyo pong gagawin na solving. So, hindi po pwede yon, okay? So, the series of discount would sound like it adds up to 25% discount, but it would not actually be as much because each successive discount is taken from a price that includes the previous discounts. So, yan po. Ibig sabihin na discountan ka na, tas yung pag-discountan na mo yun, bibigyan na naman ulit ng panibagong discount. So, magkaiba po sila ni single discount. Hindi mo kailangang i-add lahat ng nasa series of discount tapos doon mo pa lang po i-shortcut method mo yung gagawin mo. So, hindi po ganun yung ating pagsosolve. So, para mapatunayan po natin na magkaiba po talaga yung answer po dyan, so let's have an example. This is for single discount. So, our problem is compute the discount. Yan po, pinapahanap discount for an item with a list price of 1,250 pesos, subject to a 15% discount. What is its net invoice price? So, yan po yung ating question. Okay, so before we solve this problem, so we have to write first the given. Siyempre, kailangan may sulat yung given. Ayan naman kasi yung pinaka-technique kung bakit po yung iba ay gumagaling sa pagsasolve sa math. Yan. Sulat nyo muna po yung mga given na nakita nyo. Ang sabi po dyan, an item with a list price. So, ibig sabihin, yung pong item, ang list price niya po, ibig sabihin po, ito po yung presyo po talaga. So, ito po yung presyo ng pagka binebenta. So, 1,250. Lagay mo, list price. It is subject to a 15% discount. So, yung 15% na to, hindi pa po iyan yung mismong discount amount. Hindi po yan yung amount, ha? So, this is yung 15%, that is the discount rate. Rate po yan. Naka-percent pa po kasi siya. So, discount rate po yung tawag dyan. So, lagay nyo po 15%. So, yung 15%, we can also write this in decimal form. Katulad po ng pinag-aralan natin. Diba? Yung percent, pwede mong isulat sa decimal form. So, yung 15%, that is equivalent to 0.15. Magmumove ka po ng 2 decimal place pa kaliwa. O kaya po, yung 15, i-divide mo po sa 100, so you will get or you will obtain 0.15. So, yan po. Nasulat na natin yung given. And then, yung pinapahanap po sa atin, ayan po, number 1 or letter A, discount. And then, yung pangalawa naman po, what is its net invoice price? So, yung discount, magkano yung nabawas mo? And then, yung net invoice price, magkano na lang po yung iyong babayaran. Okay? So, we have this formula. So, the first one is discount. Siyempre po, ang discount, para po makuha natin kung magkano yung amount ng na-discount mo. Ayan po discount, yung amount po yun. Yung discount rate, ayun po yung percentage, ha? Ayun po yung percent po ng iyong discount. Ngayon, di ba, nabanggit po dyan, list price times the discount rate. So, kapag ka-discount ang hinahanap, syempre, ang kapartner niya po, yung discount rate. Tapos, i-multiply lang po natin siya sa ating list price. Di ba, nasulat na po natin sa given, yung atin pong list price, so that is 1,250 pesos. Yan, lagay nyo lang po ng peso sign. And then, sabi, multiply daw po sa ating discount rate. Ang ating discount rate po is 15%. Yan. And then, the next thing to do is to multiply lang po. Basta make sure kung ang sinulat mo po ay percentage or percent,
dapat kapag ikaw ay nagsulat din po sa iyong calculator, tinype mo po yan sa calcu, make sure na na-type mo yung percent symbol. Kung hindi mo naman po tinype, yung decimal po yung nilagay mo, pwede na po yun. Okay na 0.15 po yung nilagay mo, tama po yun. Pero kapag 15 lang, tas nalimutan mo po yung percent symbol, magkakaiba po ng sagot. So, yan, 1,250 times 15% is equivalent to 187.50 or 0.5. Ayan po yung ating discount amount. Ibig sabihin, 187 pesos 50 cents yung atin pong discount amount. Ayan na po yung ating bawas doon sa, ayan po yung ibabawas doon sa 1,250 para makuha po natin kung magkano na lang yung ating babayaran. So, sa letter B po, ang pinapahanap is the net invoice price. So, to solve this, we have to subtract the list price minus the discount. So, yan po, yung list price po natin, katulad ng sinabi ko kanina, yung list price, ayun po talaga yung presyo. Tapos, yung discount, ayun po yung ibabawas dun sa ano, yun po yung discount mo talaga. And then, yung po namang babayaran mo na nakabawas na po yung discount, that is called the net invoice price. So, 1,250, sulat mo po, minus 187 pesos, 0.50 centavos. Ayan, 187.5. Ayan po yung ating discount. So, 187 pesos, 0.5. Ayan, so, and then, syempre po, 1,250 minus 187.5, that is equivalent to 1,062.50. Ayan, ayan po yung ating ano, kaya po 0.5 lang. Yan, 1,062.5. Yan na po yung ating net invoice price. Ngayon po, di ba alam nyo naman talaga na yung net invoice price, pwede pong ay, ganun na lang po yung gawin, yung list price minus the discount kung ma-solve mo na yung discount. Kung hindi naman po, let's say hindi mo po alam pa, burahin po natin to, hindi mo pa alam or yung pinapahanap lang po is the net invoice price, ang gagawin mo po para malaman yan, di ba binigay lang po sa atin na given list price, tsaka po yung discount rate. Para po makuha mo yung net invoice price using these two given, ganito po yung gagawin natin. So, di ba 100% po talaga yung atin pong list price. Yung list price po 100% yan. Yung discount rate mo, sabi niya 15%. So, magma-minus ka lang po ng 15%. So, this is equivalent to 85%. Yung 85% na yan, ayan po yung net invoice price or NIP rate. Yung naka-percent po. NIP rate, 85%. So, pwede po natin gamitin yan para po ma-solve natin yung ating net invoice price kung siya lang po yung pinapahanap. So, the net invoice price equals the list price times mo po nun siya. Diba yung kanina list price times discount rate. Ngayon, kapag ka net invoice price, list price times the NIP rate. NIP percent na lang po lagay ko. NIP rate. Ayan. So, yung list price po natin, 1,250 times the NIP rate is 85%. Yan. 100 minus 15% po yun ha. Yung 15% galing po sa ating discount rate. Yan. So, ang NIP rate natin nun, kapag ka sinubtract yun, 85%. So, kapag ka minultiply po natin yung 1,250 times 85%, we will also get 1,062.5. Yan din po yung makukuha natin. So, same lang po sila. Either of the two, kung saan po kayo mas komportable magsagot, yun po yung inyong gamitin. So, yan, natandaan nyo po yung ating naging sagot sa atin pong single discount, 1,062.5. So, yan po yung una natin. Ngayon, dito naman po sa ating pangalawang given, for our series of discount, we have to compute for the discount and the net invoice price. So, pares lang po ng pinapahanap, katulad po nung kanina.
If an item listed at 1,250 pesos, same lang po ng amount ng kanina, is given at 10% and a 5% discount. Kung napansin nyo po, 10% tapos 5%. Kung i-add ko yan, ma'am, 15% din po yan. Parang kapares lang nung kanina. Pero, binanggit po sila dito ng magkahiwalay. Kaya ang gagawin po natin dyan is to solve for the series of discount. So, meron po tayong tatlong method paano po natin maisosolve yan. So, syempre, sulat mo muna yung given, yung atin pong list price, same lang po nung kanina, 1,250 pesos. And then, yung atin pong first discount is 10% or our first discount rate. Yung second discount rate is 5%. So, sulat mo lang po yan sa given para po meron kang pinaka sinusundan kapag ka po kayo na ay nagsosolve. So, sabi ko nga kanina, meron po tayong tatlong method para po masolve yan. So, the first method will be like this. So, yan po. Para daw po makuha natin yung net invoice price rate. So, ganito muna po, yung rate muna po ng invoice price, net invoice price yung ating kukuhanin. So, that is 100% minus the discount rate. Ayan. 100% minus the discount rate po yung ating unang method. Ayan po. Okay, sorry. This is intended for the first, dun po sa atin pong unang problem. So, ito po yung next po. So, ito po talaga yung una nating method dun po sa atin pong series of discount. So, ang gagawin po natin sa una para po makuha po natin yung problem na yon. So, ganito lang po yung atin. Iisa-isahin lang po natin siya. So, dito nakasulat na sa atin pong method 1. So, we have to write po natin. Ayan. Sulat po natin yung atin pong list price. Susulat po natin yung ating list price. So, that is 1,250. Tapos, sabi po dito sa kasunod, so less first discount rate. So, ilaless po natin yung 10% po netong 1,250. So, ang 10% po ng ating 1,250, kung i-multiply mo na po yan, so 10% times 1,250, that is equivalent to 125. So, yung 10% po ng 1,250 is 125 pesos. So, yan po, ganyan. Lagyan mo lang po ng 00 sa dulo para naman tama yung iyo pong decimal. Yan, dagdag ka lang ng 2 0 kung siya ay whole number. And then, syempre, yung next po dito, sabi, we have to subtract these two. So, i-minus mo lang po 1,250 minus 125. So, that is equivalent to 1,125 pesos. So, yan na po yung ating unang difference. Ngayon po, dito sa last second discount rate, yung DR, discount rate po yun. Diba ang sabi po, 5%. Sa yung 5% dito, kukuhanin mo po yung 5% po neto ni 1,125. So, kuhanin mo po yung 5% niya. Siyempre, kailangan mo munang i-multiply yan. So, ang 5% niya po is 56.25. Ayan po yung 5% po niya ni 1,125. So, and then, para naman makuha ang ating net invoice price, ayan, ito na po yung pinakalas. So, isusubtract lang natin si 1,125 minus 56.25. So, ang ating NIP dito po sa atin pong series of discount is 1,068.75. So, yan na po yung ating NIP. So, tingnan nyo po, magkaiba po sila. 1,068.75. Magkaiba po sila ng naging sagot doon po sa
sa nauna pong problem about the single discount. Doon talagang 15%. Dito po magkahiwalay, una 10, tapos pangalawa po is 5%. So magkaiba po yung dalawang yon. And then kung ayan na po yung ating net invoice price, ayan, net invoice price natin is 1,068.75. Sorry, hindi na ganong nakatapat. Yan po. So 1,068.75 para naman po makuha yung discount. Syempre, yung discount amount po natin, it is the list price minus the NIP. The list price minus the NIP. Ayan po yung ating discount. So, 1,250 minus 1,068.75. So, ang atin pong list price is equivalent to ang ating pong discount is equivalent to 181.25. So, as you can see, magkaiba po sila ng naging sagot. Ayan ha. Ayan po yung ating unang method. So, subtract ka lang ng subtract. Ayan po. 1,250 ka nag-start. So, ayusin lang po natin. 1,250 ka po nag-start. So, yan, tapat mo lang po, 1,250 ka po nag-start ng iyong amount. So, 1,250 pesos. Tapos, dito po sa ating first discount rate, 10% po yun. So, yung 10% po ng ating 1,250 is 125 pesos. Tapos, sinubtract mo po yung dalawang yan. So, ang nakuha mo pong amount sa difference is 1,125. Tapos, ileles po natin yung ating second discount, which is 5% po. 5% na no, ng hindi ng 1,250. 5% po ng 1,125, which is equivalent to 56.25. So, we have 56.25. Tapos, isusubtract po natin ulit. Ayan na po yung ating net invoice price, which is equivalent to 1,068.75. So, yun na po yung ating net invoice price. And then, sabi ko nga sa inyo, para po makuha yung discount, it is equivalent to the list price minus the NIP or the net invoice price. So, yung list price natin, 1,250 pesos minus NIP, na po na-solve natin, 1,068.75. So, ang atin pong discount amount is 181.25. So, as you can see, magkaiba po ng sagot yung dalawa nating problem. Pero, ayan pa lang po yung method 1 sa atin pong series of discount. So, meron pa po tayong pangalawang method. Sabi po dito sa pangalawang method, we have the list price. So, list price, sulat mo ulit, 1,250. Tapos, ang sabi po dito, is, we have 100% minus the first discount rate. So, 100% minus yung ating unang discount rate is 10%. So, 100% minus 10%, that is 90%. So, ang gagawin mo po dyan, para po masolve yan, imumultiply po natin dito. Yan, imumultiply po natin si 1,250 times 90%. So, that is your first balance. So, ang first balance po natin, 1,125. Ayan. 1,125 po kapag minultiply siya kay 90%. Ngayon, ang sabi niya sa next, 100% minus the second discount rate. Ang second discount rate po natin is 5%. So, 100% minus 5%, that is 95%. Ayan. Tapos, multiply mo po ulit. Ganun lang po ulit. So, 1,125 times 95%, it is equivalent to 1,068.75. So, as you can see, same lang po. Method 1 and method 2, same lang din ulit ng nakuha. Tapos, para makuha po ang discount again,
list price minus the NIP or the net invoice price. Yung list price, yung talagang amount. Yung NIP ay na lang po yung iyong ibabayad dun sa iyong pagbibilan. Yung discount tayo na po yung iyong nabawas. Okay? So, meron pa po tayong method 3 para po masolve po yung ganyang problem. So, ang sabi po dito sa unang step po natin sa method 3, deduct the series of discount individually from 100%. Ayan, sabi niya, ibawas daw po natin individually from 100% yung ating dalawang discount. So, 100% minus yung unang discount is 10%. So, that is equivalent to 90%. Yung pangalawa naman, 100% minus 5%. So, that is equivalent to 95%. So, yan na po yung ating dalawa. Sabi niya, subtract natin. Sabi sa unang step ng method 3. Ngayon, ang sabi po sa step 2, multiply to each other to get the NIP rate. So, ganun daw po yung nakuha mong sagot sa step 1, i-multiply mo. So, 90% times 95%. So, that is your NIP rate. So, it is equivalent to our NIP rate. Percent na lang po lalagay ko. So, 90% times 95%. So, that is equivalent to 85.5%. 85.5% kapag ka atin po pinag-multiply yung dalawang yan. So, kapag ka pinag-multiply mo po yung nasa step 1, ayun daw po yung ating NIP rate. NIP rate po ha. Okay, so ibig sabihin ayun po yung rate ng iyong babayaran na. Okay, the next step po, sabi, we have deduct the NIP rate from 100% to get the single equivalent discount rate. Yan, meron pa tayong tinatawag na single equivalent discount rate. So, medyo mahaba yun sa ating step 3. So, sabi, yun nakuha natin na 85.5%, kailangan daw po natin i-subtract yan from 100%. So, dapat nauna po yung 100%. 100% minus 85.5. 100%. Ima-minus daw po yung nakuha natin kanina na 85.5%. So, this is equivalent to 14.5%. So, yan na po yung ating pong nakuha for the single equivalent rate. So, yan po. Para makuha daw po natin yung ating discount amount, yung discount amount po natin, ayan po, nakalagay na dyan, it is equivalent to the list price. So, yung pong 1,250 po yun, multiplied by our single equivalent discount rate. So, that is 14.5%. So, kapag ka pala minultiply mo yan, ang equivalent po is 181.25. Yan. So, nakita nyo po, same lang nung kanina. Yung po una natin na-solve sa method 1. Kahit sa method 2, ganun din po yung makukuha. So, 181.25 po ang ating discount. Yan, nauna natin na-solve dyan yung discount. Ngayon, para po makuha, syempre, yung ating net invoice price. So, we have the list price, 1,250. Tapos, yung NIP rate daw, multiplied by NIP rate. Saan po natin makikita yan? Yan, binanggit po to get the NIP rate sa step 2. So, ang NIP rate natin is 85.5 po. Yan. So, we have to multiply it by 85.5%. So, ang atin pong net invoice price is equivalent to 1,068.75. So, as you can see, any method, from method 1 to 3, same lang po tayo ng nakuha. So, kung saan po kayo pinakadadalian doon po sa tatlong method natin sa pag-solve ng atin pong series of discount, kayo na po yung bahala. As long as tama naman po ang inyong pinaka-process. So, yan po yung atin pong sa trade discount po. Ngayon, meron po tayong mga example pa dito.
So, a refrigerator was marked to sell at 6,750 pesos, less 5%. So, ito po ay single discount lang. So, find the discount. So, to find the discount, syempre, para po masolve yan, so, meron tayong dito, to find the discount, paano po natin gagawin yon, di ba? Ang discount po natin is list price times the discount rate. Ayan, meron naman pong given. Yung atin pong list price, tsaka po yung ating discount rate. And then, dito po sa ating net invoice price, so kung ito po ay, kung ang atin pong, solve po muna natin, so yung atin pong letter A, yung A po natin, so we have to find the discount, so it is equivalent to the list price times the discount rate. Buuin nyo na lang po yung word ha. Yung atin pong list price is 6,750 pesos times yung atin pong discount rate is, ayan po, 5%. So, 5% po. So, 6,750 times 5% is equivalent to 337.5. So, ayan po yung ating discount. Ayan, nakuha na po natin yung ating discount amount. Ayan po yung sagot sa letter A po. Okay? 337.5. Ngayon, sa letter B, ang pinapakuha po is the net invoice price. Magkano po yung iyong babayaran? So, di ba meron ka ng list price? Syempre, ma-minus mo po dito yung discount amount. Yung discount lang po, syempre. Ayan po kasi yung babayaran mo, yung net invoice price. So, that is the list price minus your discount. So, ima-minus lang po natin yung dalawa. So, sa letter B po natin, ang sagot po natin sa letter B. So, we have the NIP or the net invoice price is the list price minus the discount. So, ang list price natin, 6,750 pesos minus 337.5. So, ang atin pong magiging sagot is 6,412.5. Ayan po yung ating NIP rate. So, yung NIP, hindi po rate, NIP, so 6,412.5. Yun po yung ating babayaran. So, the rest, ayan. So, dito naman, net invoice price using the NIP rate. So, NIP rate po yung ating hinahanap dito. So, yun na po. Etong letter C, net invoice price din yan, nagagamitan mo daw ng NIP rate. So, para naman po ma-solve yan, ganito lang po, same lang din nung kanina. So, ganun lang din po siya. So, solve daw natin yung NIP or the net invoice price, gamit daw po yung NIP rate. So, yung letter B at letter C po, same lang siya ng pinapahanap. Kaso dito, ang gagamitin daw natin yung NIP rate. So, ano po ba yung NIP rate? So, the NIP rate or the net invoice price rate is equivalent to 100% minus the discount rate. Ayan. So, 100% minus yung percent po na niles po sa atin, sorry. So, 5%. So, our NIP rate is 95%. So, para po ma-solve yung NIP natin, the net invoice price using the NIP rate, so, it is equivalent to the list price times NIP rate. So, yung list price po natin, 6,750 times 95%. So, check po natin kung parehas lang sila. So, 6,750 times our NIP rate is 95%. So, makukuha din po natin again 6,412.5. So, same lang po sila ng na-obtain na sagot dito sa dalawa. Same lang po ng makukuhang answer. Ayan. Parehas lang po sila. Any of the two formulas
pwede po. Pwede po siya. Basta as long as tama po yung iyong ginawa. So, the rest, yung problems natin dito, so, ganun din naman po yan. Selling price, list price, same lang po yan. So, television, dito naman po, sa number 2, ang pinapahanap naman po sa atin, ayan, basahin muna po natin yung ating problem. So, a television set was bought for 3,825 pesos. Net of discount. Ayan. So, ibig sabihin, eto na pong 3,825, yan na po yung atin pong NIP. Yan, nabili mo na siya ng 3,825 pesos net of discount. The selling price was listed at 4,500. Compute for the following. So, yan po. Para makuha naman tong NIP rate natin, ganito po yung ating gagawin. So, kapag given po, pagka given si NIP, so, di ba ang magiging given po natin dyan? NIP, yung 3,825, tsaka po yung atin pong list price na 4,500. So, ganito po yung ating magiging formula. So, NIP divided by the list price. Ayan. Ganyan po yung magiging formula kapag given po yung ating dalawa, yung NIP tsaka po yung list price. So, 3,825 over our list price is 4,500. So, 3,825 divided by 4,500 is equivalent to 0.85. So, 0.85 or it is equivalent to 85%. Yan po, 85%. May percent po 85% po. Yan, 85%. 85% po yung ating NIP. Equivalent to 85%. And 85% po yung ating NIP rate. Ngayon, sa letter B, discount po yung pinapahanap. Ito madali lang naman. Sabi, binebenta 4,500. Tapos nabili mo lang 3,825. So, ang solve po natin dito for our discount is list price minus minus the NIP. So, yung atin pong list price is 4,500 minus NIP po natin is 3,825. So, magkano po nun yung iyong na less? 4,500 minus 3,825. So, we have 675. 675 pesos po yung iyong na less. And then, to find our discount rate, pwede pong dalawa dyan. Pwedeng etong si discount rate po, si DR, sorry, so our discount, hindi po discount rate, discount lang. Si discount, i-over mo. Pwede pong ang solving dito dalawa, si discount, i-over mo kay list price. So, pwede pong 675 over 4,500. So, 675 divided by 4,500, we have 0.15 or 15%. O kaya naman po, pwedeng dalawa dito yung pag-solve mo sa discount rate. Pwedeng 100%, ima-minus mo po yung nakuha mong sagot dito sa letter A. So, pwede mo pong gawin yon. 100% minus 85%, so that is equivalent to 15%. Basta alam mo po yung paikot-ikot na itong solve, masasolve mo yung problem na yan. And then, the net invoice price, ayan, wala nang isosolve na kailangan pang isolve dahil nandoon na po sa mismong problem. So, 3,825 pesos, which is also indicated in the problem. So, ganyan lang po yung pagsasagot. So, that is all for our trade discount, single and series of discount.